umaga po at pinagpalang araw sa ating lahat. December 29. Tayo po ay magkakabit nitong divider ni Bayaw sa tindahan. Kabit na natin doon. Yan, karga ko sa tricycle ko. Kabit natin doon po at abang-abang tayo sa pagkabit natin. So yan po, at maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa atin at susuporta pa. At lang sa aking Bayaw, Kuya Noli, yo. What's up po? Let's go! So ayan, magandang umaga po. At nandito tayo sa pwesto ni Bayaw. So, kakabit natin yung dala natin divider. Itong mahaba nito, dito natin nilagay sa gilid. Tapos yung medsi, dito sa kabila. Mahaba. Bali na eskwala siya. Yan. Antay ko lang yung bilas ko. Wala akong katulong paghawak. Kabit. So yun po, tapang-abang tayo sa pagkabit nito.
patak at natapos na natin. Kabit yung dalawang ano. Yan, yung dalawang divider ni Bayaw, lagay ng mga paninda. Yan. Diskartahan natin pagkabit. Tibay. Nakagalaw-galaw yan. Building. Yun, bilagay natin sa punta doon sa taas. Bakal. Yung persa niya. Dahil po at maraming salamat po sa mga sumusuporta sa atin at lalo sa suporta pa. At lalo sa aking Bayaw. When Noli, yo. So malapit lang akong magbukas nito. Magawa ko pa yung lagay ng mga gulay. 2 layer yun. Yun na lang gagawin ko. By January na kami magbubukas. Bayaw. Nakasama ko Bilas. Bilas. Yo. Sila yung mag-aano dito. Titinda. Para kay Bayaw. Well po, Happy New Year sa ating lahat. 29 na ngayon, di ba? Kapit sa 29 na. So, titigil mo na sa paggawa. Baka January na yung gawin yung 2 layer. Pero napurma ko na yun. Kasahigan ko na sa paa. So, malakas kasi yung pasada na yun. Kaya pasada muna ako. Wala kaming panggastos. Kaya magbabagong taon, kailangan natin ng ano, pambili-bili kahit konti. Kumita man ng konti sa ngayong ano, mag-New Year, pasada. So, malaking bagay yun. Blessing pa rin ni Lord. Well po, mga OFW. Alam ko nanonood kayo. Maraming salamat po sa suporta ninyo. At sana po, katulungan niyo pa ako na umusad ang ating channel. Ayun po, malaking utang na loob ko yan sa inyo. Ako yung umusad. Maraming salamat po.